Ayan, no? Lapitin natin kung sino yung dalawang yan. Tignan nyo naman kung sino yung dalawang yan. O, kilala nyo ba yan? Kilala nyo ba yan? Ayan, no? Biker TZ! Yeah! Habang nag-bike check tayo nitong bike ko, kung napansin nyo, meron kanina nga ng gulo. Yung nanggulo na yun, tignan nyo kung sino to. Si Kelvin yan, no? Kusa kayo mga katropan. Ayan. Simple nga ako dahil. Okay mga alien, what's up sa inyo dyan? So ito na yung latest bike natin. Nagulat kayo, no? Meron tayong panibagong bisikleta. So ito, ipapakita ko sa inyo yung specs nitong bagong bisikleta natin. So, yan sa 29 na rin yan. So mamaya papakita ko sa inyo yung full spec nito ni Trix, no? Latest lang to. Latest lang talaga to. Wala pa to sa ibang planeta. Galing to sa planeta namin. So papakita ko sa inyo kung ano meron dito. Maganda yung spec nito, and ito is below 10,000 pesos lang. So ano pang hinihintay natin? Simulan natin to. Let's go! Wow! Okay mga alien, habang mainit at nagpapaaraw tayo dito. Ito na yung bike check natin ng bago kong bisikleta. So meron na naman tayong bagong bisikleta. So sa nakikita nyo yung kanyang brand ay sa Trix. Hindi yan Trix, no? Trix yan. So bago lang yan sa market dito sa Pilipinas. Bihira nyo makita to ngayon. Dahil yung nagbigay sa akin ito is ito pa lang yung unang batch na binigay sa amin, no? Hindi pa to nabibigay sa ibang bike shop. Ito yung unang batch and the first batch, you know, parehas lang yun Ayan, ipapakita ko sa inyo kung anong specs niya and makikita nyo kung gaano siya kalupit dahil ito is tignan nyo yung specs ito. Ayan, sa nakikita nyo, ayan yung Trix na model niya and the kulay, orange siya, kakulay siya ni Battle Hopper. Ayan, and tingnan nyo to, isa sa mga nagustuhan ko sa kanya is yung cabling niya. Tignan nyo naman yung cabling niya. ICR sa kanyang down tube and sa top tube. So sobrang linis niyan. Ayan, sobrang linis niyan dahil yung cabling niya is nasa loob na rin. Ito is dalawa. Yung sa likod yata to. Ito is yung kanyang shifter and ito yung kanyang brake dito. Ayan, ICR sa kanyang down tube. Wala siyang malinis ang cabling nito. And yung kulay orange, yung size nito is a medium din. So usual sa mga budget bikes is medium talaga. Bihira ang large or extra large sa mga sa mga budget bike tulad dito. Mamaya papakita ko sa inyo yung iba pang specs nito dahil dito muna tayo sa kanilang MCG. May natawag. MCG! May natawag! Mamaya na yan. Ito yung model niya, Trix. Ayan, Trix yung kanyang nasa C-tube. And tingnan nyo yung nito, may nakalagay dito na parang ay mag-focus. Ayan, hindi ko maintindihan kung ano yan. Ano yata yan? Alien language yata yan. Okay, sa top tube naman tayo. Yung top tube nito is a Trix na rin. And maganda yung pagkakapintura sa kanya na matte black na may matte yung black. Ito yung black niya, yung Trix. And orange yung kanyang down tube. And yung frame pala niya, down tube lang tuloy. Yung FD nito is, tingnan nyo naman yung FD niya, Shimano na yan. Ay magpo-focus, Shimano. And naka 3x siya. And siyempre square taper pa yan. And tignan nyo naman yung ito. Papakita ko sa inyo, meron tayong dalang magnet. Ayan, ang may wagang magnet. Ito, titingnan natin kung ano yung mga bakal sa kanya. Unahin natin sa kanyang crank arm. Crank arm niya is alloy, hindi dumidikit. Ayan kitang kita, walang daya. Ayan, alloy yung crank arm niya. And dito naman tayo sa kanyang pedals. Usually ang mga pedals is hindi ganito na mga budget bike, hindi ganito yung pedals niya. Ayan, tignan natin kung alloy o bakal yung pedals niya. Alloy. Hindi dumidikit yung ating bakal. Ating bakal. Hindi dumidikit yung ating magnet. Tignan nyo naman yan. Hindi dumidikit. Ayan, baka sabihin nyo, dinadaya ko kayo alloy. Alloy yan. Hindi yan yung standard na na nilalagay sa mga sa mga budget bike. Tulad nung kay Battle Hopper ko and sa ibang mga budget bike na na-feature na natin. Alloy yung kanyang pedals. Alloy din yung kanyang crank. Ayan. And naka-Shimano yung FD niya. Sa likod, may model din ng trucks dito.
And dito dumaan, tingnan nyo yung ano niya, cabling sa ilalim. Ayan yung cabling niya. Doon tumagos. Yan yung shifter and the brake sa likod. Ito yan. Tumagos dito. And ito yung shifter niyan. Dito is RD niya. Is Shimano Trinity Z. Ayan. Shimano Trinity Z. And ito is ito yung plastic part niya na may libag-libag na dahil ni-ride ko yan. Ayan no. Ito yung freebie, may libag. Ayan, plastic. And then naka 7 speed to. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naka 7 speed. Citrix. Ito yung ating pinakabagong latest na lahat-lahat na bike, no? And nakalagay dito, Softer Bike Tricks Time. Yung software na yan, i-google nyo yan dahil hindi ko alam yan. Hindi ko maintindihan kung ano bakit na ba may software na nakalagay dyan. Baka yan yung malambot. Software, sabihin niya malambot. Software, than soft. Ayan. Yung ginamit na rim sa kanya, tignan natin kung alloy o bakal. Ayan. Alloy yung rims. Yung ano niya, tignan natin. Oy, bakal. Ito yung part niya bakal sa kanya. Usual sa mga budget bike. Ito yung steel sa kanya. Or dumidikit yung bakal natin. Pero alloy yung rims niya. Yung gulong, 29 na yan. 29 by 2.125. Parang ano lang, silver, 125. Yung gulong, ito yung 125, 29mm na to, by 125, yung lapad niya. And sa nakikita nyo is meron na siyang carrier. Dahil ginamit ko na to, dito ko nilalagay yung gamit ko. And nakabaliktad siya. Ayan, yung carrier nito, nabili ko to sa 400 pesos lang sa Quiapo. Kinabit ko na siya. Ayan. And sa seat post naman tayo, mga alien, oh. Yung seat post niya is Zoom. Ayan, yung ginamit sa kanya is Zoom, yung kanyang seat post. And tingnan natin kung bakal o alloy. Ayan. Seat post. Oh, alloy yung seat post. Kitang-kita nyo, walang daya, oh. Alloy yung seat post. So, wala pa tayo nakikitang bakal. Siguro ito palang yung sprocket niya is usual naman yan sa mga ganyan. Ay, sprocket tuloy. Yung kanyang rayos. Ayan. Ayan, or spokes. Ito is alloy. And saka dito naman tayo sa kanyang saddle. Ito syempre isa steel siya. Budget lang to eh. Yung upuan nito, ito napansin ko para siya kay kay Derek Ramsey. Pareho siya ng model, para siyang spaceship yan. New comfort. So bagong pag-comfort yan. Ngayon, Valentine's Day na. Comfort. Ayan. And tignan natin nga pala yung alloy yung seat post, yung seat clamp niya is alloy na rin. And naka-quick release na rin yung kanyang seat clamp. And sa nakikita nyo, ito na yung lagayan ng ulam. Nilagay ko na yung aking battle cage. Ay, yung lagayan ko ng ulam. Nilagyan ko na siya na yan dahil ginagamit ko na siya. And meron pa pala itong may fender pa dapat to. Tsaka battle and battle cage. And meron pa dito bag dito na maliit. Mamaya papakita ko sa inyo. And ito naman yung port niya. Tignan natin. Yung port nito is, ayan, kitang kita. Sorry. Ito, kitang kita. Ayan, kulay orange na rin. And wala siyang lockout. May nagugulo. Kulay orange. Ayan, and syempre, ito yata is ito yung bakal na part. Matigas siya, so malamang bakal to. Ayan. Bakal na part. And tignan nyo naman yung niya na quick release na rin yan. Quick release unahan. Taka sa likuran. Quick release na yan. Ayan. Quick release na yan. And sa kabila, tingnan natin kung bakal to. Ayan, alloy. Alloy yan. And ito is alloy pa rin yung yung kanyang ayan o. Yung kanyang pedals and crank arm dito. Ito naman, sa harap is wala siyang lockout syempre. And tignan nyo yung niya. Ayan. Yung stem niya is kitang-kita nyo, walang daya, di ba? Is naka yan, naka alloy dahil hindi siya dumidikit. And dito naman tayo sa kanyang ayan, alloy na rin, alloy stem, zoom na rin zoom na rin yan, alloy. So dinig nito yung trinks, no? So alloy na to. And yung combo shifter na ginamit sa kanya is naka Shimano na rin yan, na 7 speed. Ito yung 3 Shimano, yan Shimano na yan. Ito yung 7
Naka 3x7 speed combo shifter ng Shimano alloy. And tignan nyo naman yung yung kulay niyan. Kakulay niya battle upper. Eh ito naman yung kanyang is malambot. Ayan parang kay rin. Yung handle grip na is parang kay Ramsey din na malambot. And meron siyang lock dito. Ay meron dulo dito. Nakalimutan ko tawag dito. Ayan. Malambot, Shimano. Alloy. Alloy handle bar, alloy yung stem. Ito is steel. Pero magaan yan. Ayan And meron siyang quick release. Tingnan natin yung niya, yung hubs niya kung alloy o bakal. Wait lang. Op. Oy. Ayan. Yung niya is bakal, yung kanyang hubs dito sa unahan. Ayan, dumidikit. Yung hubs sa unahan is bakal. Sa likod is bakal din sa likod. Ayan. 29 yan na rin siya. So yan yung tricks natin na bago. Wala pa akong pangalan sa kanya. So ang mga alloy sa kanya is yung frame, alloy frame, and alloy yung crank arm, alloy yung pedals, alloy din yung kanyang seat post, yung stem alloy din, and yung kanyang handlebar. And ang bakalan sa kanya, yung hubs niya, and itong fork is usual sa mga budget bike na bakal yan. Naka ICR na rin, wala siyang lockout na hindi naman natin ginagamit ang madalas. And naka medium size frame, 29er, Shimano FD, Shimano FD, and naka Shimano combo shifter. Yan si Trix. Meron pa nga pala tong meron pa tong fender na kasama. Pag nung kinuha ko to, is may fender pa tong kasama sa likod, anti-tarsic system. And sa unahan meron din. And meron din tong battle and battle cage kasama. Battle and battle cage holder. And may bag dito na maliit. Yun yung mga kasama niya. And syempre nilagyan ko na yan ng sakayan ng kabit sa likod. Alloy. Sakayan ng kabit sa likod na wala akong kabit. Nilagyan ko lang yan para may lagayin tayo ng mga gamit-gamit natin. So yan si Trix. So magkano nga ba to? Ito is wala pa tong presyo dahil kalalabas lang nito. Kabibigay lang sa akin to. Actually hindi lang ako binigyan nito, kasama si Eric Motobike. Ito yung akin, yung kulay orange. Kitang-kita niyo naman, di ba? Wala pang presyo to. Ito yung kay Eric Motobike. Ayan Ayan yung kay Eric Motobike, kulay pula. Tingnan nyo naman. So sa tingin nyo, nabubulbul na tayo dito. So sa tingin nyo, ano ang mas maganda? Yung gulong niya is piniltan lang yan. Usually yung ganito yung gulong niya, parehas kami. Piniltan lang niya. Ito yung stock, no? Yung gulong nito is ang maxi space na yan, pero piniltan lang yan ni Eric Motobike. Pinipalitan niya. Yan si Trix. Ito yung kulay pula yung version niya. Meron pa itong ibang kulay green and kulay blue. Hindi ko nagkakamali. 4 na kulay lang to. 29 na rin yan. Wala pa siyang presyo pero below 10k lang yan. Abangan nyo yung vlog ko. Ilalabas ko yung bike shop na meron dito. Sa ngayon kasi yung pa lang yung alam ko. Bukas pumunta ako sa bike shop na yun. Abangan nyo yung vlog ko doon na kung saan nyo mabibili to. Auli-auli na and Shimano FD and combo shifter ng Shimano. Yan si Trix. Yan yung gagamitin ko na ngayon na usual sa mga long ride ko. Pero si battle upper pa rin is gagamitin ko pag malapit na ride lang dito lang sa area ng Cavite. Gagamitin ko to pag tayo. Kapag mag-long ride tayo. Ito, pag nagtagal papalitan ko to ng butterfly handlebar. So abangan nyo pagpalit ko ng butterfly handlebar dyan. Ayan, magbibigay ako sa inyo ng tips sa paggamit ng butterfly handlebar, yung mga benefits niya. Abangan nyo yan. Yan yung natin ngayon dito kay Trix. Ito kay Eric Motobike, kulay pula, ang ganda. So anong masasabi nyo sa bagong bike namin ni Eric Motobike? Trix. Hindi yan Trix, no? Huwag nyo pagkakamalan Trix yan dahil wala yung N. X yan. And ICR na rin, ang ganda. Ang gaan ito. Mas magaan to kaysa kay kaysa kaya battle hopper sa ibang bike na nagkaroon ako. Kala mo daming bike na nagkaroon, So ayan, yung bag nga palang kasama nito, ito yung bag na kasama. Ayan, dito yan. Ayan, dito yan. Yan yung kasama dyan pag binili nyo. Ayan. And meron pa tong battle cage and holder, battle cage, and may fender pa yan, tulad sabi ko kanina sa inyo. Wala pa siyang presyo, kung tatanungin nyo ako sa presyo, wala pa yan. Pero below
10,000 pesos lang yan. So abangan nyo yung vlog ko. After nito ay pupuntahan natin yung bike shop kung saan meron ito. Yan si Trix. Alloy na halos lahat. And naka-combo shifter na Shimano FD-RD and na-combo shifter. Shoutout po sa mga bikers dyan sa Anabu. Shoutout Ay, sa sa best friend girlfriend ko, ko. Kathleen Ercelo. Shoutout sa girlfriend ko, I love you. Subscribe! Alexa, happy birthday! Alexa, yan ba yung automatic na nagbubukas ilaw? Subscribe! Kailangan mo ba ito ang pangalan? Wala po. Ano po ang pangalan? Alien! Hi, Alien! Salamat, Madam Thank you po. Tignan nyo kung sino nasa likod ko. Ayan o. Sino yan? Si Eric Motobike. Tsaka, ayan o. Lapitin natin. Lapitin natin kung sino yung dalawang yan. Tignan nyo naman kung sino yung dalawang yan. Okay, ano ba yan? Kilala nyo ba yan? Ayan o. Biker TZ. Yeah. Ayan o. Tingnan nyo naman. Nagkita kami Shoutout dito. sa mga alien. So nagkita Ayan. kami dito sa tagong lugar. So Sa hindi nyo alam to. Sa ano to? Sa lapagan ng spaceship ko. Ayan o. ayan, o. Yan. Yung lapagan ng spaceship ko yan dito. Naka-invisible lang kaya Ayan. hindi makita. Nakatago yung mga spaceship namin dyan. Nandyan lang yan. So, ang palatandaan nyo dito, yan, meron dyang mansyon ko. Yun, yung mayroon doon. Yan, mansyon ko yan. Tingnan nyo naman yung bike ni Biker TZ. Kakaiba. Tingnan nyo naman. Napaka-unique nito. Tingnan nyo naman. Ayan o. Galing pa yan sa Lost City of Atlantis. Tingnan nyo naman yan. Oh. Tingnan nyo, oh. Walang-wala si Battle Apple dito. Galing to sa, sa Atlantis. Tingnan nyo naman. Band pa lang. Pinsan niya ni Aquaman. Oh, pinsan na ako ba? Ano masabi mo? Ba't pinsan tayo dito? Biker TZ! Sa wakas nagkita na kami ni Idol. Shoutout sa mga alien. Alien! Biglaan lang pagkikita namin dito, nag-bike kami, napadaan si Biker TZ. So ayan, soon magkakulag kami, mag-awit kami niyan soon, no? No? Yeah! Abangan nyo, pumunta kami ng ibang planeta. Sama si, ayan, kasama si Eric Motobike. Eric. Ayan. Sino pa ba yung mga bats? Si Judge TV, ayan, BSP may mato, kaya nagkita-kita na kami. Kayo na lang. Ayan, si Biker TZ, Chico, ayan. And shoutout din kila Derek Laranyo, kay Mochi Vlogs, and kay Kulikong na nasa Korea. Shoutout sa iyo dyan. So yun. Ang tagarap ng Kulikong, siya. Ng Kulikong, siya. Topang Kulikong TV. Shoutout sa iyo dyan. Okay mga alien, so after nating, actually habang nag-bike check tayo itong bike ko, kung napansin nyo, meron kanina nga ng gulo. Yung ng gulo na yun, tignan nyo kung dito to. Si Kelvin yan, oh! Kumusta kayo mga Ayan. katropa? No? So napanood nyo yan sa Rated sa K Rated niya. K. Ayan. Kung di nyo napanood yan, ilalagay ko yung link sa baba. Panood nyo siya. Ayan, si Kelvin. Ano masabi mo, Kelvin? Diyan po na yan. So yun, ako yung na-feature sa Rated Corina sa may iba pang programa. Ako po yung magnanako ng bike. Yun. No, mag-iingat kayo sa akin. Hindi po. So namimigay po tayo ng bike sa channel natin ng libre. So sa mga may mga extra dyan, sa mga pwede mag-sponsor, baka naman, dagdagan natin. So Ayun. abangan nyo po, pupunta tayo ng Taal, kakamustahin po natin mga kababayan natin doon at tutulungan natin sila. May ponto tayo doon. Maraming salamat. So be it. Ayan, supportahan natin si Kelvin. So ayan, kasama natin ngayon si Kelvin, si Biker TZ, and si Eric Motobike. So supportahan natin yung mga kapwa nating YouTuber. Lalo na si Kelvin tumutulong sa iba. So ayan, yung channel niya is ito lang yung channel niya. Ayan yung mga channel nila, no? So ayan, supportahan natin yung kapwa nating YouTuber and mga Pilipino. So ayan, woo! Okay mga alien, anong masasabi nyo sa bago nating bisikleta? Ayan, si Trix, no? So ito yung gagamitin ko sa mga long ride ko. So abangan nyo, pero gagamitin ko pa rin naman si Battle Hopper. Alam ko na-miss yun si Battle Hopper. And yung maka-intro ko, soon! Mag-intro ulit tayo. Medyo masakit ang likod ko kaya di ako mapag-intro, no? So yun, maraming salamat sa mga sumusuporta dyan and sa panonood ng video na to. Kahit bike check lang to ng pinakabago natin bisikleta. So yun, maraming salamat sa mga sumusuporta dyan. Kung di ka pa nakasubscribe, subscribe mo na yan dahil may tayong bike shop. At kung natin na pumuntahan, so yun lang, maraming salamat. I love you. Oh, so be it. Sa idea. Woo!